po San Carlos. Amen. Subalit, salamat sa malapay noon na kung saan mga minamahal dahil sa patuloy na pakikiisa sa talagang pagsuporta ng mga kapatiran sa pangasiwa at ito pong beloved ordinary preacher dito mga minamahal ay meron po tayo nagagamit na generator po mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Walang kailanman makapapigil sa pagpupuri ng mga anak ng Diyos mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At ngayon po nga mga minamahal ay na-adjust nga po ang ating balagaway mga minamahal dahil in preparation po mga minamahal sa pagdiriwang po ng 23rd Talipa Office Mission Anniversary tomorrow sa Manila mga minamahal. Palakpakan natin ating malapay noon. Amen. Sa lahat ng nagagalak po mga minamahal na makapunta sa araw na yan mga minamahal at talagang maging matagumpay ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Makita masilay muli ating buting minamahal na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Sabi nga rito mga minamahal, sa mga awit, ang Kabanatay 92, ang talatay 1, ang sabi rito, o hanggang 2, 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi ng Biblia, mga minamahal, araw-araw, gabi-gabi, oras-oras, mga minamahal, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay gayon na lamang nag-iingat, nagpapala, at nagbibigay proteksyon, tumutugon sa mga pangailangan ng kanyang anak po. Mga minamahal, na ang mga bagay na ito ay dapat lamang nating ipagpasalamat, ipagpapuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo mga minamahal ay naritong pinagkaisa, pinagkatipon ng mahal na Panginoon upang pag-usapan ang kanyang kabutihan, ang mga patutong ito mga minamahal na dapat nating ipagpasalamat mga minamahal ay nakatutulong sa ating Kristiyano upang tumatag, lumakas ang ating pong pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago tayo mapatuloy mga minamahal, sa bahagi ito, ating po ng isa-isang banggitin ang mga pinagpalang kapatiran natin magpapasalamat ng kanilang patuto sa mahal na Panginoon upang sila po ay makapaghanda po mga minamahal. Pangunahan tayo ng ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Ating po beloved sister Imelda Bigaong. Beloved brother John Tamundong. Amen. Beloved our sister Jenica the Twin. Beloved brother Fernando Di Guzman. At panghuli po ating pong beloved sister Alma Milo. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan na pa natin ulitin mga minamahal upang sila po ay makapaganda. Ating po beloved brother June Sabangan, beloved sister Imelda Bigaong, beloved brother John Tamundong, beloved sister Jenica the Twin, beloved brother Fernando Di Guzman, at ating pong beloved sister Alma Milo. Amen. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa mga bisita, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, ang tanging nyo lamang pong gagawin ay makinig sa mga patong ito sapagkat dito po kayo makakuha ng tip po kung ano ang ginawa ng aming mga pinagpalang kapatiran magpapayag ng kailang pasalamat sa mahal na Panginoon kung paanong sila ay pinagaling sa kanilang karamdaman, binago ang kanilang buhay na noon ay walang pag-asa sa mundong ito, subalit binigyan ng pag-asa ng mahal na Panginoon, nagkaroon ng kapayapaan sa puso't isipan, ang mga himala na ginawa ng mahal na Panginoon. Inyo pong pakinggan ano ang kanilang ginawa para makamtan nila ang mga pagkupalang iyan. Amen? Palakpakan natin minsan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sa paginig ng bahagi ito ng patuto sa mahal na Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At atin na pong buksan mga minamahal ang pakinig ng mga buhay, pinagpalang patutuo, ating pong testimony portion. Kung handa na po ating pong beloved brother June Sabangan, amen, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa kanila. At bago sila sundan ating pong beloved sister Imelda Bigaong ay ating pong munang beloved adult choir para sa kanyang papuring awitin sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon.
sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Muli Praise po the ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na kung saan hindi rin ako naniniwala sa magiging gawain, lalong-lalo na po sa mga kanilang mga patutuon. Nung una kong dalo talagang inuusik ko po itong gawain na to, ngunit pang gawain na to yung palang magbabago sa aking buhay. Dahil sabi ko, bakit hindi sila gumagamit ng gamot na ganun ng kanilang nababanggit na sakit ay napakaluluba. Sabi ko, napaka-imposible yan. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan lamang. Ako'y nagpatuloy sa gawain na to, nakinig ng salita ng Diyos na dala ng ating beloved pastor, at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Upang mapatunayan ko rin at ako'y sinubok ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pananampalataya nung ako'y nanghina sa pagdalo ng gawain dahil nanghina ako na aking paglilingkod dahil ang katuwiran ko noon ako'y may trabaho, ang kabilin-bilin ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po lamang po ay Amen. ginawa kong isang beses lang, nag-Sunday Christian na lamang po ako at hindi naglaon, hindi yun pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagkaroon ng sakit na high blood. Napakataas po yung aking BP, na mild stroke pa po ako at pinayuhan na lamang ako na mag-maintenance na lamang. Ngunit nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsumamo muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo lang muli ang aking physical na pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa linggo. Pagalingin mo lang ang aking karamdaman. Sabi ko, hindi ako nabigo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking panalangin. Nagsimula ako ng dumalo ng 3 beses ng linggo. Hindi naglaon. Yun po ay inalis at pinagaling ako ng Praise ating the pinakamamahal Lord! na Hallelujah! Panginoon. Glory to Kaya God. ako'y Thank you so much. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang habag, sa kanyang pag-iingat. Mula dumaan ng pandemic, talagang nandyan na 2 taon ng pandemic, nandyan ang nag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal That's na right. Panginoon. Mula sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, aking mga anak na hindi ko nakakapiling, yun po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Kaya Hallelujah. ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa dakila niyang pagpapala. Nandyan na hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magtapat ka lamang sa Kanya, magtapat ka sa paglilingkod, magpuri, magayuno. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na Praise the Lord. laging nakaantabay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi naman karapat-dapat. Yun ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise the Lord. lamang. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved brother June Sabangan. Tutungan sabi natin mga kapatid, mga minamahal, hindi kailanman maiksi ang kamay ng mga Panginoon upang abutin lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Amen. Ang ating mga kapatid po, mga minamahal, ang kanyang mahal sa buhay, ang kanyang mahal na asawa ay nasa ibang dagat po, mga minamahal. At sa atin rin, kung dumarating ang panahon, mga minamahal, malayo tayo sa ating pamilya. Siyempre, hindi maiwasan ang pag-alala. Subalit, alam natin na ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito, mga minamahal, ay Diyos na kayang mag-ingat sa bawat isa atin, mga minamahal. Amen. Ang mga patutuo, mga minamahal nating napakinggan, sila ay mismong nasa kapahamakan na, mahunog na lang sa bagin po, mga minamahal, tamaan ng malaking bato ang kanilang sakyan. Pero naalala nila ang turo ng ating mga pastor. Ang sabi nila, sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! At tatalsik ang mga gawa ng kaaway, mga minamahal, lalo ng disgrasya na yan ating mga kapatid, ating mga minamahal kapatiran, sila'y inililigtas, pinag-iingatan ng ating mga Panginoon. Amen! Praise the Lord! Kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat lamang na ating pong ipaabot sa Kanya ang ating pinapataas na pagpuri,
pagluluwalhati at pagsamba. Sa oras na mga minamahal, tayo po'y tumayong lahat mga minamahal, ating sama sa papuring awitin ialay ng kapunan ng kwar para lamang sa ating malapay noon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat, praise the Lord, hallelujah. Ang katulad ko, ano ang Ay gaganti ko, lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig na yan ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap kung mayaman, tubo ang kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay praise the Lord! Hallelujah! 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 Yung lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap kung mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord, amen, hallelujah. Purihin natin pinakamamalapay noon. Tayo po'y manatiling nakatayo maminaman ating pong samahan sa mapuring awiti iyalay ng kapunan ng buwan para lamang sa ating malapay noon, amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adults Choir, amen. Praise the Lord.
I
Praise the Lord, amen. God bless po sa ating mga beloved adults choir. Palakpakan po natin minsan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang pagwadaman ng kanyang matamis sa malapasan sa ating kalagitnaan at sa paglangis sa papuring awitin inalay na ating pong beloved adults choir. Sa oras na ito, mga minamahal, magpapatuloy na po tayo muli sa paghinang mga buhay pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved sister Imelda Bigaong, ating pong ibinibigay ang pagkataon sa kanila at sundan sila ating pong beloved brother John Tamundong. Amen. Praise the Lord. Narito po ating pong beloved sister Imelda Bigaong, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan sila ng ating pong beloved brother John Tamundong. Amen. Ating pong beloved children's choir, please prepare also. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dobling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved na manggagawa na pinangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang anak, sa ating mga beloved elders, sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya, pagpapala na amin nang tanggap magmula nang natagpuan namin ang gawain ito ng ating na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na dati-dati po ang aming buhay napakagulo. Walang kapanatagan ng aming buhay noon dahil ang aking beloved husband ay talamak na manginginom. Grabe ang kanyang pag-iinom ng alak noon na pag ay hindi na siya minsan nakakauwi ng bahay. Bilang isang asawa, ako po ay naguguluhan. Pati ang kanyang mga anak ay hinahanap po siya lagi. Ngunit dakilang ating pinakamamahal ang Panginoong Hesus dahil noon natagpuan namin ang gawain ito at nakabautismuhan din siya sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal ang Panginoong Hesus. Siya po ay binago ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aming napakagulong buhay ay inayos ng ating pinakamamahal ang Panginoong Praise the Hesus. Lord. Maging sa aking karamdaman noon, akala ko po hindi na ako aabot ng ganitong edad dahil maliliit pa ang aking mga anak noon. Ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. Akala ko po noon, katapusan ko na dahil ayaw ko na matulog. Dahil akala ko pag natulog ako, baka hindi na ako magigising dahil sa aking karamdaman, napakasakit ang aking likod. May mga lumalabas na po na dugo. Ang sabi ng doktor ay upirahan po ako dahil ang kalagayan ko po ay hindi na po maganda. Ngunit kami ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang tigil sa panalangin, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tiniwala na namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakalaki yung halaga na hinihingi po sa amin ng doktor. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakikita niyo po ako, pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. There's Jesus. Yung sa aking anak na pangalawa po, grabe ang kanyang allergy sa katawan na yung kanyang mga daliri po, dikit na po talaga yung mga daliri niya po sa kamay. At ang mga nana po dyan ay talagang malalaki. Butil na po ng mais. Ang mga butil niya, mga punpuno po ng nana. At yung sa paa po niya, grabing tumindi rin na hindi siya halos makalakad dahil tinubuan siya po ng gapiso na gusugat doon sa talampakan na halos lumalaki din po. Na habang hinuhugasan mo po yung kanyang katawan, lalong dumadami po yung sugat po niya dahil nagkakahawa-hawa na po doon sa mga parte ng kanyang katawan. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat sinanggunit namin sa mga doktor,
may mga pinapahid na mga lotion, tapos para sa kati, na mga tabletas na kanyang iniinom. Ngunit pansamantala lang po yun. Pag naubos na ninyo yung mga gamot na yun na napakamahal, bumabalik ulit sa dati yung kanyang sakit. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya po ay nagpagamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay nagfasting dito, nag-stay in po dito. Unti-unti pong pinagaling ng Praise the ating Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Thank you so much, Hesus. Lord Jesus. Maging sa aking bulsong anak na dati-dati po, may grabing asma ang kanyang karamdaman na dumating sa punto na pag inatake siya ng asma, yung kanyang kuko sa paa at saka sa kamay niya po, tapos yung bibig po niya, nangingitim na po, kala ko po siya po ay kukunin na naman ng Panginoon dahil hindi na siya halos makahinga. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus, nabautismuhan din po siya sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Glory to Hesus. Maging sa aking beloved husband, na-diagnose din po siya na siya po ay may bato sa abdo. Nang 2019 po, siya po ay dinala namin sa ospital dahil grabe po ang kanyang naramdaman noon na hindi na po siya makahinga. Habol-habol ang kanyang hiningang. Natakot po ako noon at kaya tinakbo namin sa ospital. Ngunit ang sabi ng doktor, tanggalin ang kanyang abdo dahil marami ng bato sa kanyang abdo. Ngunit nung schedule ng kanyang pag-oopera ay February, sabi nila, dahil December po yun inatake ng kanyang sakit. Ngunit sa kahabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po siya naoperahan. Siya rin po ay pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoong Glory to Hesus. God. Naging sa aking anak na nung nakaraang June lang po, siya po ay nabangga ng isang jeep na nakamotor po siya, papasok po siya sa trabaho. At umalsik po siya na hinimatay po siya. Ang sabi ng pulis na tumawag sa amin, ang sabi, punta daw kami sa hospital na may pinakamalapit na hospital sa San Juan at puntahan na namin yung anak namin dahil siya po ay na-disgrasya. Ngunit hindi ko alam ang gagawin ko po noon dahil nandun siya sa Manila, nandito po kami. At alam niyo po yung kapakiramdam na gusto mong pumunta agad-agad pero hindi mo magawa. Ngunit ang mahal na Panginoon lamang kami kumapit na hiling lang po namin na siya ay buhayin. Dahil may ipinakitang picture sa amin talagang nandun siya nakandusay sa kalsada. Ngunit ang mahal na Panginoon napakabuti dahil mga ilang oras na lumipas, tumawag kami ulit at siya po ang nakasagot na siya po ay conscious siya na wala naman nangyari sa kanya kundi yung sugat sa kanyang paa. At nung siya po ay in-x-ray mula sa buong katawan niya, ulo hanggang paa, nagpapasalamat kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangunapalalangin nating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating mga beloved na manggagawa na wala siyang fracture sa buong katawan niya. Praise the Lord. Nagpapasalamat Hallelujah. kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat na yan sa aking anak at sa aming pamilya. Andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pinagkukuhanan ng hanap buhay namin, sa aming pagsasaka. Nandyan ang pag-aalalay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po, hanggang ang kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin ang palakpak na yan. Praise the Lord. Salamat sa ating malapay noon. God bless sa pinagpalang patong yan ating pong beloved Sister Imelda Bigaong. Ang sabi nga, maminamahal ng awit, maminamahal ang kapanatay 107, maminamahal ang talatay 28 hanggang 29. Sabi rito, nang magkagayon nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan at inilabas niya sila sa kanilang kahirapan. Kanyang pinahimpil ang bagyo na anupat ang mga alon niyaon ay nagsisitahimik. Nang magkagayoy natutuwa sila dahil sa sila'y tiwasay, sa gayoy kanyang dinadala sila
sa daungang kanilang ibigin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa mga panahon, mga minamahal na tayo ay nalalagay, mga minamahal sa sitwasyon, mga minamahal na talagang tayo ay may kalungkutan, napapaghabag natin po tayo nag-aalala, mga minamahal. Subalit totoo ang turo ng ating buting ibang lista ayon sa salita ng mahal na Panginoon, na kapag tayo ay dumadaing, tumatawag sa mahal na Panginoon, gaya ng patutuo ating mahal kapatid nung madisgrasya ang kanilang mahal na anak at malayo sa kanila, mga minamahal. Amen. Ang kanilang ginawa, mga minamahal, sa halip na talagang sila po ay kumbaga mapanghinaan ng loob at mas mangibabaw yung kaba sa kanila. Ang pinaisip ng mahal na Panginoon, sila'y manalangin, dumaing sa mahal na Panginoon dahil walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Siya at yung kanyang mga asawa, mga minamahal, nung time na yun ang kailang ginawa, talagang lumuhod na nalangin, tumawag sa ating mahal na Panginoon. At ang sabi nung ating binasa, ni ang bagyo ay kayang pahinahunin ng mahal na Panginoon. Amen. Talagang walang imposible sa mahal na Panginoon. At tunay nga maminamahal ang ayon sa kanilang patutuo. Matapos ang result nung in-example sila physically po maminamahal, ay yung kanilang mahal na anak na disgrasya na nasangkot sa talagang maaaring ito ay car accident po, mga minamahal, ay pinag-ingat ang mga Pinoon dahil walang anumang fracture po, mga minamahal. Amen. Nakatamo lamang ng agasgas po o sugat, mga minamahal. Subalit, talagang nariyan buhay, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon, maging sa mga karamdaman, mga minamahal, na patutuo ating mga kapatid, yung kanilang mga anak, na may galis po, mga minamahal, may karamdaman sa kanyang apalat, pero pinagaling mahal na Panginoon, at gayon din sila mismo na may breast cancer po, mga minamahal, ay pinagaling din ng mahal na Panginoon. Kaya ang totoo, at sabi ng salita ng mahal na Panginoon, sila ay magkagayoy matutuwa at sila ay tatahang tiwasay. Praise the Lord, purihin ng ating mahal na Panginoon. At ilan lamang yan sa matatamo natin na talagang benepisyo na tayo po ay naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkataong mga minamahal sa ating pong beloved brother John Tamundong, ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At after po nila ay maganda ating pong beloved children's choir para sa kanilang papuring awitin. Amen. Children's choir po muna, te, bago po ating pong beloved brother John Tamundong. Children's choir po muna, te, bago. Meron po dito mamino ating po beloved brother John Tamundong. Amen. Ating munang ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At after po na ating pong beloved brother John Tamundong at saka po ating pong beloved children's choir. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito po ating pong beloved brother John Tamundong, ating pong pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at sundan sila ating pong beloved children's choir para sa kanilang papuring awitin sa ating Diyos na buhay. Amen. Hello, hello. Hallelujah, hallelujah. Unang-una po sa lahat, pinapabot ko ang aking pinakamataas na papuri, pinakamataas na paglulati, pinakamataas na pagdakila, pinakamataas na paggalangaw ka lamang sa ating pinakamakapangyarihan Amen. Diyos, ang ating Praise the Diyos, Lord. na katutulay ba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Hello, hallelujah. Hanggat maaari po ayaw ko sana magpatuto kasi laging kinakapusang oras ako'y pinapahinto. Kaya patawad sa ating mga kapatiran o sa ating older preacher, sa ating Diyos. Pero ngayon, sikapin ko po na paspasan talaga po. Hallelujah, hallelujah. Walang unang-unang pinagpapasan sa ating Diyos sapagkat ako ay kinabagan niya. Sa dami ng tao, ako po ay isa katulad ninyo na kinabagan, na tawag, divine called, and elected surely by our God. Kaya salamat po sa dami ng tao doon sa dako ng La Trinidad. Isa po ako sa 7 siguro sa panahon na yun na nagkaroon ng krusada way back 1991 ng April. Kaya salamat sa Diyos, mula noon ako po ay naglingkod ng 3 times doon sa dako ng Baguio, sa Athlete Oval noong una, hanggang doon sa Baguio Convention Center. At siyempre po, taga rito po sa Pangasinan, ako ay umuwi rito, at ako ay awa ng Diyos ay nakadalo naman sa Dagupan Outreach noong una, hanggang papunta kami sa Kalasyaw, hanggang sa malayo, doon sa boundary ng San Fabian na, doon sa Gigilunan, Mangaldan.
Hallelujah. Patuloy po akong naglingkod hanggang sa mga sandaling ito. Kaya ako'y nagpapasalamat ng marami sapagkat nakakatayo pa rin po ako. Bagamat ako Amen. ay nagkakaroon din ng problema tulad ng lahat ng tao. Pero lagi po ako'y tinatayo ng ating Diyos sapagkat Praise ang the Diyos Lord. dito ay Hallelujah. makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Hallelujah. Salamat din po, Diyos, sapagkat tunay na ako rin po ay pinagpala niya. Actually, napakarami pong pagpapala kaya hindi ko alam kung ano ang aking unahin kaya halos ayaw ko magpatotoo sapagkat tunay naranasan ko po na hindi ko sinasadya na nung matapos ang aking pagninegosyo ng organic liquid fertilizer na nung una ako'y ahente lamang. After how many months lang ako naging municipal dealer ng Ordaneta ng Sagana One of the organic fertilizer. Pero after how many months, naging provincial distributor ng buong Pangasinan. Kaya ako nakilala ang provincial agriculturist na kasama ko nung nag-retire si Juan Mundin, o God. At doon nga pinagpala po ako, pero ang Diyos ay mabuti. Hindi pa ako natawag sa panahon na yun kung kaya't binigyan ako ng konting palo sapagkat hindi pa nga ako natawag. Kaya ako ay nagkaroon ng problema na dati-rati ang 100,000 ko sana ay magiging milyon. Ako po ay nalugi sapagkat sa pamamagitan ng bagyo, baha at sa katikag or drought ay nalugi ang maliit na hasyenda na aking hinawakan na hindi ko naman plinano. Kaya mula noon, O God, salamat sa Diyos sapagkat nang ako'y aalis na sa maliit na hasyenda na yon na ako'y nakatira sa napakalaking rest house na 7 ang kwarto, ay sa dakong gabi na, nais ko na po na patayin ang aking sarili sapagkat tunay iniwan po ako ng nauna kong naging kapartner sa buhay. Kung kaya nung hating gabi na po ay pumunta po ako sa baba sa may sampalok tree na hindi maakap ng 2 tao. Kinasa ko na po ang aking baril para patayin ang aking buhay. Pero tunay, ako po'y kinabangan ng Diyos. May nagsalita, walang Diyos kako nung kalapitin ko. Meron, sabi niya. Maniwala po hindi ang mga tao. Alam ko ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. Kaya kung kampun naman ni Satanas yun, sinabi niya sanang, sige, kinatil ko na sana aking buhay, wala na po ako. Kaya salamat, O God. At yun nga po, daan ako'y umakyat sa Baguio ng 1991. Kaya nga po ako'y natawag at naligtas. Thank you very much, God. At sa huli, pagkatapos ko po na nag-distributor ng fertilizer naman, na ako'y sumunod na aking hanap buhay ay ang aking para sa kalusugan. Kaya ayaw ko ng mga chemical na mga gamot-gamot na yan, mga drugs, kung kaya't herbal ang napasok ko po. At tunay na napakabuti ng ating Diyos sapagkat pagpasok ko lamang ng January ng 2012, after 3 months, ang iyong kapatid ay pinapunta na po sa ibang bansa, hindi para magtrabaho, kundi maging turista. Hallelujah! Sino ako? Bagong membro lang ng GMC, pero tunay kay buti ng Diyos, itataas ka sa kapanahunan. Kaya ang itataas ko ay ating Diyos sa buhay, sapagkat hindi lang yun po umpisa lamang po yun, sapagkat sumunod na 1 taon pa, pinapunta naman ako ng Thailand. At sa sumunod na naman pa na panahon, pinapunta ako ng Taiwan, paniturista po, hindi para magtrabaho. Sino ako? Wala akong plano. Ang Diyos lamang ang nagtataas ng tao. O God, salamat, salamat. Pero pinakagustong-gusto ko po na yung nagkaroon ng global convention sa buong mundo. Ako po ang pinapunta na isa na taga-Pilipinas. Kaya tunay, ang Diyos lamang ang aking purihin, kaya ako masigasig magpuri, magpasalamat sapagkat yan po ang isa sa mga dahilan. Pero ang pinaka-importante po, ang ating kaligtasan. Kaya nga po, ang aking kagalakan ay magbasa ng banal na kasulatan sapagkat yan po ang nakasaad sa Joshua. Kaya nga po, yan po, magturo ng landas kung kaya't ako po ay masigasig, magpuri, magpasalamat, umiyak, magluhod, magpalakpak, at higit sa lahat, hindi lang sa kanagawain, dapat po, lahat po tayo, hindi lang po ang iyong lingkod, pati sa bahay, dapat 3 to 7 times kung maaari, pero ang pagkakanalungkot ko, 3 to 4 times lamang po, or 3 to 4 hours lang nagagawa ko sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng walang kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalapatoy ating po beloved Brother John Tamundong. Amen. At tayo pong maminimal ay tumayo maminimal. Tayo po ay magpursonal pero habang naganda po ating pong beloved children's choir. Amen. Ukay sarap umawit, awiting makalangit.
Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord, hallelujah. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y hatid, yan kayang tumbasan. Ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kaya tumbasan. Ano bang awiting magkasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Mga awiting magkalangit, oh, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kaya tumbasan. Ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Magmula na si Jesus ay makilala. Praise the Lord, amen, hallelujah. Purihin natin malapay noon, tayo po maminumал manatiling nakatayo, ating po samahan sa papuring awitin, ialay ng kapunan ng choir para lamang sa ating pinakamalapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Here we go. Na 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 na. I'm making you, you make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every move I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 na
step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 Praise the Lord, hallelujah. Come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Hallelujah, hallelujah. Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm.
Praise the Lord. Hallelujah. With a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Praise the I Lord, just wanna praise the Lord. thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At salamat sa ating dakilang Diyos sa ating mga beloved choir na talagang sa kanilang mga murang edad, mga minamahal, ay talagang nagpupuri na sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa sa atin. Praise the Lord, hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jeannie Datuin na magpasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pakinggan ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Beloved youth and singles choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeida. At atin din pong inaalala mga ginitong turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved ordained preacher, Buboy Nier, at sa mga beloved workers po at sa inyo po mga beloved brethren. Hallelujah. Ako po ay muling nagpupurit, nagpapasalamat, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa pagkakataon po muling pinagkalob sa akin, hallelujah, upang siya po ay mapupurihan, mapasalamatan, hallelujah, sa kanyang mga kabutihan, hallelujah, hallelujah. Tunay po na ako po ay nagpapasalamat sa ating mahabaging pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dahil, hallelujah, tayo nga po ay hindi po exempted, mga minamahal, sa mga pagsubok, sa mga paalala, hallelujah. Ngunit isa lang po yung hallelujah, kaibahan dahil meron po tayong pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na nagpapaalala, hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Ako po ay, share ko lang po na, hallelujah, ako rin po ay ginagamit bilang mga awit po sa dako po ng Nueva Ecija, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay lumipat dito, hallelujah,
sariling desisyon ko po, mga minamahal, na hindi po agad ako magpapagamit, mga minamahal. Parang andyan po yung sarili kong reason na kailangan ko munang, hallelujah, kumbaga po, mag-ready, hallelujah, spiritually, hallelujah. Andyan po minamahal na wala po yung counseling, sarili ko lang po yung dahilan, mga minamahal. Nung una po, okay lang po, mga minamahal. Pero tunay na more than a month na po akong nandito, mga minamahal. Tunay na talagang, hallelujah, talagang iba po talaga, mga minamahal, pag ginagamit ka, andyan po na hindi ka po hayaan na manatili na ganito, mga minamahal. Kaya po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nitong nakaraan, mga minamahal, dyan po na, andyan naman po yung desire ko, mga minamahal, na tumayo na po ulit, hallelujah, bilang mga awit. Sundin ko po yung kalooban niya, mga minamahal. Andyan po na, dahil nga po sanlibutan po yung aking mga beloved, mga in-laws ko po, mga minamahal. Diyan po na iniisip ko pa po na ayoko pong isipin nila na, hallelujah, na ang bago ko po dito sa Pangasinan, tapos wala po ako sa bahay, ganun-ganun, mga minamahal. Ngunit tunay na yung mga reason po natin ay hindi po yun yung reason ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Diyan na medyo nanghihina pa ang aking katawan, diyan po na yung TMJ ko po, yung choco, sabay po ng sa ears ko po, yung may umuugaw, mga minamahal. Lahat po yan, sabay-sabay, mga minamahal. Kaya sabi ko, paalala na ng mahal na Panginoon na muli po ako magpagamit, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kinausap ko po yung aking beloved husband na hindi ko naisipin yung mga iniisip ko na ayoko maging katitusaran sa kanila or ayoko po silang mabigla, mga minamahal, sa mga ginagawa po natin, mga minamahal. Ngunit tunay na mas malaga po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung kanyang paalala, hallelujah. Isa pa pong pinapasalamatan ko, hallelujah, isang pagpapala po, hallelujah, na muli po nating isa-celebrate ang Talipaw Peace Mission Anniversary. Hallelujah, napakabuti. Memorable po sa akin yan, mga minamahal. 15 Talipaw po, mga minamahal. Bilang isang estudyante po, wala pong kakayahan na lumuwas, mga minamahal. Pero andyan po yung desire ko na gustong-gusto ko po, mga minamahal, na makapunta po maka-join po ng 15 Talipaw. And alam niyo po, mga minamahal, nag-post po ako noon dahil nga po, magbe-birthday po ako noon. Sabi ko sa post ko na pag ito na lang sana yung, hindi ko po binanggit kung ano yon, mga minamahal, pero sana yun yung birthday gift sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hanggang sa nag-message po yung aking tita na hindi na po nakakadalo. Hallelujah. Dati po siyang choir. Ang sabi niya, Nika, ano ba yung 50% na mamimiss mo na yon na pag hindi mo napuntahan? Ang sabi ko, yung 15 Talipaw Peace Mission Anniversary, tita, sabi niya, pumunta tayo, hallelujah. Kaya napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, kung iisipin ko po, simpleng hiling lang yon, pero tunay yun po yung simula, mga minamahal, na mula po ng 15 Talipaw Peace Mission Anniversary, sunod-sunod na po yon, pati po anniversary na pupuntahan ko na po sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hindi lang po yon, mga minamahal, na mapuntahan yung aking tita po na hindi na po dumadalo, naka-attend pa po siya every year, hallelujah. Gayon din po, malapit po siya sa iba kong pinsan, sumasama din po yung aking mga beloved cousins, hallelujah. Ngayon po ay ginagamit na din bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi lang po pala basta event yon, mga minamahal, pagkakataon din po pala yon. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na mula noon, nakakadalo na po ako sa dako po ng Amoranto, ng Luneta, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na lahat po ay provided niya, hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. And ito nga po, mga minamahal, yung aking pong mga beloved pinsan, nabalitaan ko sila po ay hindi na po nakakadalo, mga minamahal, sa hindi ko po alam na kadahilanan, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil nung tinanong ko po sila,
Ipapadala ko nga po yung mga ibang gamit sana po na naiwan ko. Hallelujah. Tunay na sabi po nila sila po ay dadalo at magkikita-kita po kami sa araw ng bukas. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Isa pa Praise po the Lord. mga minamahal. Andyan din po na inaya ko din po ang aking beloved sister-in-law. Hallelujah. Na tunay andyan po yung gustong-gusto niya pong makasama. Hallelujah. Napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit po every Sunday, gustong-gusto niya pong sumama. Kaya lang po, andyan po na may mga, hallelujah, may mga, andyan po yung kanyang mother po ay, ang aking mother-in-law po ay pinapaiwanan po siya, mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko na po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po yung desire at kagustuhan niya pong sumama. Hallelujah. Kaya alam ko darating din po yung time na yon. Hallelujah. Gayon din po, hallelujah, pinapasalamatan ko na nung bago po ako mag-decide na mag-stay na po dito sa Pangasinan, diyan po yung doubt ko dahil iba nga po yung pananaw ng aking, especially po yung aking father-in-law. Ngunit ngayon po siya pa po yung nagsasabi na ayain yung hipag ko, lagi pong sharean, hallelujah. Siya pa po yung naghahatid sa amin dito. Kaya napakabuti at tunay na Praise the Lord. hindi niya po Hallelujah. tayo pababayaan kahit saan man po tayo naroon. Hallelujah. Tunay na maikli lamang po ang ating oras. Kaya po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jenica Datuin sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na sabi nga po sa salita ng ating dakilang Diyos na sa pamamagitan ng ating pasasalamat, ang ating niluluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo po at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again in praising the Lord. We're together again, sing the Lord. We're together again in one accord. Hallelujah, hallelujah. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, nawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay manatiling nakatayo at samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. I'm alive to live for you. I'm alive to live for you. Amazing love, how can it be? You gave everything for me. You gave everything for me. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. My chains fell off, my heart was free. I'm alive to live for you. I'm alive to live for you. Amazing love, how can it be? 'Cause you gave everything for me. You gave everything for me. My chains fell off, my heart was free. I'm alive to live for you. I'm alive to live for you. Amazing love, how can it be? You gave everything for me. You gave everything for me. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Kung ating nanamnamin yung ating liriko ng ating mga inawit, talagang bawat isa sa atin ayaw natin na malayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, at ating talagang i-desire natin mga minamahal na ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas, pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati, pagsamba na ukol lamang sa ating pinakamamahal Panginoon si Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Evangelist Pastor Wildy Almeida, at ganun din po na hindi malilimutan na aral na iniwan sa atin pinakamamahal, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa kanilang pamilya, mga minamahal, at ganun din po sa mga beloved workers, at ganun din po sa atin, beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang anak, at ganun din po sa ating mga beloved elders, at ganun din po sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, bisita. Magandang hapon na po sa atin lahat mga minamahal. Amen. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa oras pong ito, mga minamahal, upang luwalhatiin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Noong araw mga minamahal na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nasa akin rin po, mga minamahal, ang mga bisyo ng isang lalaki, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat ako po'y lumaki sa isang minamahal, doon po ako'y pinanganak, mga minamahal. Doon ko po naranasan lahat ng klase ng mga bisyo pa isama sa mga kabataan noon, mga minamahal. Dahil po sa barkada, mga minamahal, dyan po ako, mga minamahal, sa aming buhay, mga minamahal, ako po mga minamahal, sapagkat bundok po yun, mga minamahal, napalibutan ng mga malalaking punong kahoy, mga minamahal, sapagkat minahan po yun, mga minamahal, ng chromite, mga minamahal. Doon po lahat, wala pong standby, mga minamahal, doon po lahat po, mga minamahal, may trabaho, mga minamahal. Sapat bata pa ako noon, mga minamahal, alibangan ko, mga minamahal, nasa bundok po kami, mga minamahal, nasa ilog po kami, mga minamahal. Habang lumilipas ang araw panahon, mga minamahal, sa aking buhay, nagkaroon po kami ng mga karamdaman, mga minamahal. Sapagkat hindi pa namin nakikilala ang mahal na Panginoon Hesus, sapagkat may reliyon din po kaming pinanggalingan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa habang lumilipas ng panahon, ako po, mga minamahal, nagkabisyo na rin po ako, mga minamahal. Nabarkada na rin po ako, mga minamahal, hanggang gumagamit na rin po ako ng marijuana, mga minamahal. Hindi na rin po ako umuwi sa bahay, mga minamahal, sapagkat yung po, ang bundok na po yung po, mga minamahal, punong-puno ng mga ilaw na malalaki, mga minamahal, mga 1,000 kilo. Ang lakas ng ilaw po, mga minamahal, doon po kami, mga minamahal, nag-i-standby, mga minamahal. Doon din po ako nag-aaral, mga minamahal, hanggang elementary, hanggang school po, mga minamahal. Lumilipas ang panahon, mga minamahal. Ako na rin po ay manginginom ng alak, mga minamahal. Umuwi po ako sa aming bahay. Gabing-gabi na po, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal,
December po yung mga 1985 po mga minamahal. Sa graduation po yung mga victory ball po yung mga minamahal. Sa basketball court mga minamahal. Doon po punong-puno, nandoon po lahat ang mga tao, mga minamahal, nagsasaya mga minamahal. Ako po mga minamahal, nagiinom mga minamahal, sa gilid po ako ng inuman mga minamahal. Hanggang ako po'y nalasing mga minamahal, ako'y napatrobal mga minamahal. Yung po mga minamahal ang aking mga kuya, hindi po nila alam mga minamahal. Hanggang sa ako po mga minamahal, napaaway mga minamahal. Ako po ay tinanabol nila ng alauna ng gabi po mga minamahal sa bayan mga minamahal. Doon po ako sa police station po mga minamahal, natulog mga minamahal. Sapagkat ako po ay nahulihan ng isang illegal possession of firearms mga minamahal, napakabigat po yun mga minamahal. Sapagkat sa murang edad ko po yung mga minamahal, wala po akong magagawa mga mahal. Hanggang inayos nila po ang aking kaso, ang aking paglaya mga minamahal, dahil 2 buwan din po akong nakulong mga minamahal. Naisturbo lahat ang aking mga nanay, kuya mga minamahal, dahil sa pagkisakaso po yan mga minamahal. Hanggang sa ako po umuwi dito po sa dako ng San Carlos mga minamahal. Hanggang 1995 po mga minamahal, mayroon po akong kapatid mga minamahal. Umuwi na rin po yung kuya ko po dito mga minamahal, 1995. Hindi pa ako nakakilala sa mahal na panahon yan mga minamahal. Dumating po siya mga minamahal. Ako po'y nasa Maynila mga minamahal. Nagtatrabaho po ako ng bilang isang construction mga minamahal. Hanggang umuwi po ako dito sa dako ng San Carlos 1998 po mga minamahal. Yung po, binahiginan po ako ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng aking kuya mga minamahal. At nakita ko po sa kanya ang kagalingan ng mga karamdaman na matagal ng panahon na wala ng kalunasan mga minamahal. Yung po mga minamahal. Sumama po ako mga minamahal, overnight prayer po yung mga minamahal. Yung pagpasok ko pa lang sa pintuan mga minamahal sa dako po ng Bonifacio 1998 po mga minamahal. May bagay na pumasok sa akin mga minamahal, na malamig sa akin katawan mga minamahal. Ang mga kapatiran po nagpupuri sila mga minamahal, na galak po mga minamahal. Ako'y pumunta po sa harapan doon po mga minamahal, sapagkat ako'y baguhan lang po mga minamahal noon mga minamahal. Hanggang sa kalagitnaan ng sulinsong mga minamahal, ako po ay lumuha mga minamahal, luha po ng kagalakan mga minamahal. Lumabas ang mga tubig sa aking mga mata mga minamahal. Hanggang sa kaumagahan po mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na po ako nagalinlan mga ako'y napabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon po nakamtam ko po ang kagalakan at kapayapaan sa aking puso't isipan mga minamahal. Umuwi Praise po the Lord, ako hallelujah. sa aming bahay mga minamahal. Ako'y galak na galak. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Siya ako po, mga minamahal, ay natutuwa sa kanila, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang araw, mga minamahal, 3 beses po akong dumalo, mga minamahal, sapagkat naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa mahal na Panginoon hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Mga bisyo ko po, mga minamahal, paglalasing, pagmamariwana, sapagkat mayroon po akong trabaho mga minamahal na pupunta lamang po sa mga bisyo mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga yan mga minamahal, diyan nauubos ang aking pira mga minamahal. Kaya wala po akong kaligtasan mga minamahal, subayat nang ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na pa 2019 mga minamahal, bumalik po ako sa San Carlos mga minamahal. Yung po mga minamahal, ako'y napakainit na dumalo mga minamahal, nagpatuloy mga minamahal. Sa mahal na Panginoon, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang karamdaman ko po rin mga minamahal, ng bata pa ako minamahal. Marami po akong karamdaman mga minamahal. Ang karamdaman na ito po mga minamahal, mga lagnat, mga dumapo sa akin katawan, mga minamahal, sakit ng ulo, mga minamahal, yan po wala pong kagalingan, mga minamahal. Subalit sa bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal, yun po mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Salamat po sa hallelujah. mahal na Panginoon Jesus.
Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang kapayapaan ay nasa Kanya, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga pagpapalang pagbabago ng buhay at kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa buhay na aking taglay ngayon, mga minamahal, sa kalakasan, sa pang-araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Wala na po akong hinihingi pa, mga minamahal, kundi ako po ay panghawakan niya sa oras pong ito at kahabagan upang ako'y magmana ng buhay, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa pangunguna at panalangin ng ating mga minamahal at ginagalang Pastor Wildy Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, ako'y napupuri at nagpapasalamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na dakila ang ating dakilang Diyos na ang ating beloved kapatid ay tunay na binago ng ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng gawain ng ating dakilang Diyos sa pangkahalatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Wildy Estrada Almeida. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo na po mga minamahal ay dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo. At maghanda na po ang ating Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa buong Almeida family, ay sa mga ganoon din po sa mga sa turo at aral ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating pong beloved sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito, andyan po na talagang napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, mga minamahal. Dahil po, hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama, dyan po na siya po ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal, at talagang siya po ay, pag naglalasing po, mga minamahal, dyan po na palagi po siyang nangahamon ng gulo po, mga minamahal. Dyan po na sa sobrang takot namin po, mga minamahal, talagang nagtatago po kami sa silong ng papag. Minsan po talagang dyan na kami po ay nagtutulog-tulugan po, mga minamahal. Andyan po na, ganun po ang aming buhay noon po mga minamahal. Sabalit na isang araw, andyan po na siniran po ng aming mahal na uncle, ang aming mga magulang, dahil siya po ang unang nasave sa gawain ito at ito po pinaunlakan ng aming mga magulang, mga minamahal. Sabalit, andyan po na kahit na dumadalo na po kami mga minamahal, andyan pa rin po ang aming mahal na ama na patuloy po sa kanyang bisyo po mga minamahal. Napakatagal na panahon na hinintay namin na talagang kami po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, umasa na patuloy na nanalangin na ang aming Ama ay babaguhin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, isang araw dumating po yung paalala sa aming mahal na Ama na bigla pong nanakip po ang kanilang dibdib, nahihirapan po silang huminga, andyan na talagang hindi na po nila makaya yung sakit na nararamdaman nila mga minamahal. Hanggang sa pina-check up po namin sila, subalit ang gusto po ng doktor ay confine sila dahil ang findings po sa kanilang check-up ay mayroon po silang sakit sa puso, mga minamahal. Doon po namin nalaman na mayroon po silang sakit sa puso. Alam niyo po mga minamahal, hindi po namin sila i-confine noong mga panahong yon dahil nga po sa kakulangan ng pinansyal, mga minamahal. Alam niyo po ang kanilang ginawa ay umuwi po sa bahay at pumunta po sila dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung natapos po nila ang kanilang pag-aayuno sa
pangunguna't panalangin ng ating minamahal na pastor na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung kanilang karamdaman na sakit sa puso na yan ay instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ganun din po Hallelujah. mga minamahal, yung kanila pong bisyo na hindi po nila maalis-alis na talagang napakatagal na panahon na nagpahirap sa aming buhay. Ito po ay inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung ako po ay bata pa, andyan na mayroon din po akong sakit na allergy sa aking katawan na talagang yung aking kamay po mga minamahal, dyan na pasintabi po sa mga kumakain. Ito po ay nagtutubig-tubig po mga minamahal at nagiging sugat po, kumakalat po sa aking kamay hanggang sa umabot po yan sa aking mukha, sa aking bibig po mga minamahal, hanggang sa ganyan din po sa aking ulo mga minamahal. Dumating yung time na ako po kinalbo po ng aking mahal na ina at nag-stop din po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral. Alam niyo po, pinadoktor din po ako ng aking mahal na ina, subalit ang mga gamot na yan ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ang ginawa po ng aking mahal na ina nung mga panahong yun, mga minamahal, ay nagsumamo na lamang po na nampalataya. Sila po'y nag-ayuno sa alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman ko niyan ay unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Yan the na Lord. Amen. Talagang magmula noon hanggang ngayon ay hindi na po ito bumalik mga minamahal. Kaya lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na pag-ingat, paggabay niya po sa amin, sa kalakasang taglay na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa amin. Diyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pagpo-provide po sa araw-araw na aming pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y kanyang kinahabagan bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na in perfect time, in due time, mga minamahal, ang panalangin ng ating beloved kapatid, mga minamahal na kagalingan, pagbabago, mga minamahal, ito ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, mga minamahal, prayer works. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, tayo lamang ay magtiwala sa ating dakilang Diyos dahil lahat ng ating pangangailangan, sakit, karamdaman, ito ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At dito na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo sa oras na ito at ating samahan ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallowed
Let me hear the worshiper with all of their praises. Come on, everybody all around the world, put your hands together, because all the praise belongs to God. Here we go. Every praise. Every praise. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Oh, my Savior, oh,
with one accord. Every praise, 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 every
ating mga kamay. Let us worship the Lord in the beauty of His holiness. How far will forgiveness and Open the world. and you'll answer my child, I love you. And as long as you're seeking that grace, you walk in the door of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning Walang kasing maikat Diyos sa amin. your grace will the price that Handa siya magpatawad, Panginoon. was Ano mga ang ating nagawa? Mga pagkakamali so mo instead pala of trying to repair you, I'm learning to Hallelujah. simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you how many times you make me up, and I keep on letting Yes, you Lord. down. Thank you so much for sharing. How far will forgiveness and love? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you won't get the fire of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness and love? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the blood of my daily sufficient grace. You walk in the blood of my daily sufficient grace. You walk in the blood of my daily sufficient grace. Hallelujah! Panginoon, sa mga ating magkamahal, ang pala na presensya natin mga Panginoon, nag-aantay ang ating mga Panginoon, paano kayo pinagtawad sa Kanya? Hallelujah! Forgive the children of the sheep. Could do a better job. It established with the Spirit of God. Who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the burn that burns in my heart that keeps me hanging on. I ask you how many times will you pick me up, and I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness and love? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the bar of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up, and I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness and love? And you'll answer
hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang malakas na ating walang Panginoon. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might feel my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. So thank you. No, it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. 'Cause you are the one I've always you, are the one I've always you, are the one I've always loved. Oh Jesus, you are the one I've always you, are the one I've always you, are the one I've always loved. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. Oh, pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory. Thank you so much, thank you so much. Thank you so much, dear God. Maraming salamat ang pinapakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsanan pa sa pagkilos sa aming kalagitnaan, hindi namin kayang mabayaran, mahal na Panginoon, ang iyong kagandahang loob na patuloy mong ipinakaloob sa amin, pinagkatiwala sa amin, mahal na Panginoon. At ayan, maminamahal ay mga marubduban na panalangin at matagal na pagpapagal ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng kanilang mga beloved children. Kung wala po sila, maminamahal, hindi natin matatamasa itong masaganang pagpapalang ito na ating tinatamasa sa kasalukuyan. Lahat magsabi ng praise the Lord. God bless you, choir. God bless you po, minamahal. At tayo po ay magpatuloy sa ating banal na gawain. I give double honor and respect to the man of God, no other than our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena C. Almeida, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, at sa lahat ng ating pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga kapatiran, ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tayo po minamahal ay andito na sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. Ang sabi po ng Malakay, chapter 3, verse 7, maminamahal, even from the days of thy father, ye have gone away from mine ordinances and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye said, wherein shall we return? Putulin muna natin ang basa, maminamahal. Mayroon pong magandang maunawaan natin, maintindihan natin nitong talatang ito. Dahil kalimitan po nating narinig, pagbibigay ang pag-uusapan, lagi nating iniisip, tayo po ang nagbibigay. We are giving our tithes and offering. Actually, maminamahal, kung totoo na ikaw at ako
ay totoong nagbibigay na ng ating ikasampung bahagi tandog, disinsanay hindi po isusulat ang mga talatang ating binasa. Bakit, maminamahal? Dahil kung totoong tayo po ay nagbibigay na ng ating ikasampung bahagi tandog, disinsanay wala pong natatanggap na sumpa ang tao. Kasama po ang Kristiyano. Bakit sinabi ko, maminamahal, kasama ang Kristiyano? Hindi po maiiwasan sa mga Kristiyano yung panghihinayang. Dahil buong akala natin, lahat ng anong mayroon tayo, tayo ang nagmamayari. Ulitin ko, maminamahal, last Friday o last Thursday, yung ating overnight prayer, sinabi ko, maminamahal, iniisip ng tao, akala niya lahat ng anong mayroon siya, yung kanyang kalakasan, katalinuhan, anuman ang natatanggap niya ngayon, anumang standing natin, maminamahal, akala natin tayo ang may gawa niyan. Hindi natin alam na lahat ng bagay na mayroon tayo, lahat ng ating makikita sa mundong ating ginagalawan, Diyos ang nagmamayari. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit ko sinabi nan, maminamahal? Tingnan niyo po ang tao. Mayroon bang magagawa kung babawiin na sa kanya ang kanyang buhay? Di po ba wala? Amen? Amen? Dahil dito sa talatang ito, gusto ng ating mahal na Panginoon na tayo po'y manunumbalik. We are gone away from our own ways, maminamahal. Tayo po ay nagsisipag, sabi rito sa Tagalog, maminamahalo, sabi rito, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinatalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Sa ano tayo manunumbalik? Sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang po, mahirap dayain ang mahal na Panginoon. Madaling mandaya ang tao sa kanyang sarili, pero ang Diyos kailanman hindi mo madadaya. Amen? Amen? Bakit ko sinabi ito, maminamahal? Nung araw, hindi pa natin alam ang pagbibigay. Di ba punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno tayo ng mga problema, mga suliranin, laman tayo ng ospital, laman tayo ng mga bilangguan, laman tayo, maminamahal, ng pagkaalipin sa kasalanan. Saan tayo at kailan tayo pinalaya? Nung makilala namang natin si Kristo na ating tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Amen? Sa paanong paraan? Nung ipinangaral na po ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat kami, maminamahal, na nauna sa inyo. At sa lahat ng mga matatapat na Kristiyano, masasabi natin, kung totoong matapat ka, napakahirap yata, 10% nga lang. Yung ikapo na tinatawag, hindi mo maibibigay. Sa totoo lang. Pero ang sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 8 ay ikasampung bahagi at handog. Dalawa po. Hindi lang po ikasampung bahagi. Pag sinabi mong ikasampung bahagi, 10 part lang po yan ng lahat ng anong mayroon ang tao. Ang sinabi rito, may kasamang handog. Kaya nga nagbibigay na ang malapay ng babala. 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon. Pakinggan din ninyo ang sinasabi ng propeta ng Diyos. Nung matuklasan ito ng propeta ng Diyos, napag-alaman niya na totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, manumbalik kayo sa akin. Return unto me. Dahil lahat ng tao ay hindi marunong magbigay, sa totoo lang po. Ngayon, may ordinansa ang Pilipinas. Pag nakita ka ng pulubi, nagpapalimos, ayaw mo magbigay dahil alam natin yung iba dyan, sindikato. Lalo na ngayon, magpapasko. May kakanta sa'yo habang nakasakay ka sa sakyan, sa mga buses, lahat ng iyong mga lugar na mapupuntahan, may kumakanta doon at namamasko. Hindi tayo nagbibigay, dahil alam natin, maminamahal.
Hallelujah. Iba dyan ay talagang pangsarili na lamang. O saan ngayon ang ating pangangatwiran na nagbibigay tayo? Di tama ang mahal na Panginoon? Tama ang Diyos, di po ba? Ang sabi ng mahal na Panginoon, return unto me and I will return unto you. Sabi ng tao, wherein we return, mahal na Panginoon, saan kami manumbalik sa iyo? Sabi ng mahal na Panginoon, sa pagbibigay ng inyong ikasampung bahagi tandog, because you are a robber. Ikaw ay magnanakaw, ako'y magnanakaw, tayo'y magnanakaw. Ang sakit na salita, pero totoo, sa mga hindi marunong manumbalik sa mahal na Panginoon upang ipagkaloob yung kanyang ikasampung bahagi at handog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Meron pa ba tayong may pangatwiran? Dapat maminamahal, gawin nating partner ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ano mang mayroon tayo, dapat ang ating partner palagi ay ang mahal na Panginoon. Amen. Kaso, ikapo pa lang, hindi mo na maibibigay. Wala nang handog. Dahil nangihinayang ka, nangihinayang ang tao. Kaya saan lang napupunta ang tao? Sabi ng ating beloved minister, Wildy James Almeida Jr., ang future ng tao nasa sementeryo. Totoo po. Bakit? Anong nakikita natin sa tao? Ngayon, 60 years old, 50 years old, pababa na, 40 years old, ayan na, may mga diabetes na, may mga karamdaman na, grabe na, yung iba nagpapakamatay na. Sa Amerika, grabe na. Nagpapakamatay na sila dahil sa krisis. Maraming mga mayayaman doon, akala nila, maminamahal, may mayaman pa sila. Yung pala, yung mga nagtatrabaho sa bangko, minamaniobra na yung kanilang pera. Ginagawa na sila ng masama. Dahil po sa kaswapangan ng tao, pagpera ng pag-uusapan, kaya ang mahal na Panginoon kailanman hindi nagkakamali. Sa totoo lang, kung tayo sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan, nangako ang mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi niya, I will rebuke all the devourer for your sake. Sabi ng 11 ng Malachi chapter 3, I will pour out your blessing that there be no room enough to receive it. Ang sabi naman ng Panginoon. Hindi po magkasakit ang Kristiyano, ang kanyang mga pananim, ang mga hayupan niya, yung mga pag-aalaga niya, pagtatrabaho, pagdinegosyo, paghanap buhay niya, gawin siyang ulo, hindi siya gawing buntot, upirtikan siya ng masaganang pagpapala, sisiksikin, liligligin, apawan, amen? Amen? Pangako ng mahal na Panginoon, kung manumbalik ka sa ating Diyos. Kaso, maliit palang kinikita ng tao, ng Kristiyano, 100 pala. Ang hirap yatang kumita ng 100. Ako ang nagpapagod, ako ang nagbubukid, ako ang pumapadyak diyan sa mga pamadyak na tricycle, ako ang kumakayod, bakit ko bibigyan ng bahagi ang mahal na Panginoon? But remember, ang buhay mo, ang buhay ko, pag-aari ng Diyos. Batas ng Diyos, it is an ordinance. Ang sabi diyan, return unto me, ibalik ninyo ang pag-aari ng mahal na Panginoon, ikasampung bahagi at handog. Maliwanag po yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa mga hindi sumusunod, hindi lamang robber, magnanakaw, hindi lamang, ang sabi ng 9, ye are cursed with a curse for ye have robbed me. Sinumpa ka na, isusumpa ka pang muli, twice. Kaya anong nagiging bunga? Anong nagiging bunga? Sabi ni Hagay, kayod tayo ng kayod, trabaho tayo ng trabaho, pero ang ating pera na kinikita, inilalagay lang natin sa bulsang may butas. Bakit? Bulsang may butas. Bakit? Pag dumating ang karamdaman, dumating si kamatayan, dumating si problema, dumating ang lahat ng mga bagyo, mga lindol, anumang mga pagsubok, ang kinikita mo na hindi ka nagbibigay ng bahagi ng mahal na Panginoon, hindi mo ibinalik ang kanyang parte, walang kakayahan ng Diyos para proteksyonan ka. Ngunit sa mga Kristiyanong sumusunod na may kagalakan,
makikita naman natin, maminamahal, ang sabi nila, hindi na namin ini-expect anumang mayroon kami dahil ang Diyos ang nagpapala sa amin dahil sa aming pagsunod sa pagbibigay ng may katapatan. Amen? Kaya sabi ng banal na kasulatan, return unto me. Amen? At kailanman, mali yung salitang subukin ninyo ako. Mali. Mali na pagkalimbag sa Tagalog. Mali yung interpreter, yung pong sumulat sa Tagalog. Bakit sinabi kong mali? Iba po ang probe sa subukin. Pag sinabi mong probe, ang ibig sabihin ng probe, ating patunayan. Gaano mo kainiibig ang mahal na Panginoon? Sabi mo, Lord, I love you. Pero kapag may pera ka na, sumasahod ka na, tika mo na, Lord, sa sunod na lang. Kung totoo mong iniibig ang ating mahal na Panginoon, amen, karakadaka pag sumahod ka, pag kumikita ka, pag may pinapadala sa iyo sa ibang bansa, pag ikay nagpapagal sa mga pagbubukid mo, naghanap buhay ka, nagninegosyo mo, automatic yun. 10% ang ikapo at another 10% na handog, 20%. Times 0.2 karakadaka yan. Kung sumasahod ka ng 10,000, 2,000 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil pag-aari niya yan, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag, maminamahal, na hindi natin nagawang partner ang mahal na Panginoon. Maraming nagsasabi, mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng trabaho. Patapusin mo ako sa aking pag-aaral. Pagkatapos dyan, mahal na Panginoon, magnegosyo ako. Kung kikita na ako, ikaw ang partner ko. Nagtapos ang Kristiyano. Pinagpala, pinapalusog, walang karamdaman. Nagtapos, nakapagtrabaho. Mayroong negosyong pinasok. Nasa na ngayon? Babay na kaligtasan. Babay na pangako. Kaya puro pangako. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, return unto me, so that I will return unto you. Ang sabi ng mahal na Panginoon, manumbalik kayo sa akin, at ako naman ay manunumbalik sa inyo. Amen? Kapag ikaw at ako ay nanumbalik na sa mahal na Panginoon, you are now giving your tithes and offering, maximum o minimum of 20%. Dahil ang ikasampung bagi, 10% yan. Sabi ng propeta ng Diyos, kanya pong pinag-aralan ang pagbibigay para pagpalain tayo, tumbasan natin na another 10%. 10% pa nga lang. Sa totoo lang, nung ako'y galing sa isang dambuhalang reliyon, sa aming pinanggalingan, 10% giving. Abangan na kami ng pastor namin, pupunta na kami naming pastor. Oy, kumusta na? Brad, ganda ng trabaho mo ngayon. Nandiyan ka sa Marinduque Mining. Pinagpala ka, Brad. Opo, pinagpala, pastor. Salamat sa prayer mo. Nag-isip ba kami? Nag-isip ba yung mga miyembro na talaga makapagbigay? Abay, pag sumahod kami, amin lang. Kaya hindi kami makakontrol sa aming sarili. Pinagbabawal ang pag-inom ng alak. Pinagbabawal ang pagsushort dahil walang kabanalan. Ano pa? Pinagbabawal yung magsalita ng mga masamang salita, yung panungayaw. Ginagawa namin lahat. Dahil wala kaming kakayahan. Hindi kaya ng Diyos kami bagugin. Pero nung dumating kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagbigay kami ng ikasampung bahagi tandog. May kakayahan na ang Diyos. Nagbago ang aming buhay. Karamdaman namin, grabe, wala nang pag-asa sa ospital. Pinagaling ng mahal na Panginoon. Totoo, kapag ikay manumbalik, pagpapalain at pasaganain ka ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa totoo lang, maminamahal, hindi po problema ng mahal na pastor at beloved children nila sa kasalukuyan na nangangasiwa na mamahala kung matapat lang ang mga Kristiyano. Saan ka nakakita? Dito tayo sa mga probinsya. Diyan sa abroad, may mga kanya-kanya tayong mga bahay-sambahan. Pero ang ating Metro Manila, ang ating main church, talagang pinipilit ng mga beloved babies. Saan yung malaking venue para magkaroon tayo ng bahay-sambahan? Doon tayo magsamba dahil hindi tayo magkasya. Bakit hindi magtapat ang mga anak ng Diyos? Ikasampung bahagi tandog kung lahat ay magtapat. Sa loob ng 1 taon,
150,000 capacity ng baysambahan, kaya ibigay ng mahal na Panginoon kung magtapat ang mga anak ng Diyos. Ang problema, hindi eh. Sabi ng mahal na Panginoon, gusto ko ang aking pinagkatiwalaan maging matapat sa lahat ng kanilang mga tinatangkilik. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Amen. Amen. Ang problema, sino at kailan mag-umpisa na maging matapat ang Kristiyano. Sa oras na marinig mo ang panawagang ito, magtapat ka karakadaka para, hallelujah, magawa na ng malapay na ang kanyang plano para hindi na tayo maminamahal kung saan-saan na lamang, hallelujah, nakikisilong, hallelujah, sa ating bahay sambahan sa Metro Manila. Dahil kung may pagpapala po ang ating Central Church, walang dahilan na hindi natin maitayo ang napakalaking bahay sambahan na ating inasam-asam. Mari ito'y pagkaloob na malapayin. Sa lalong madaling panahon, wala na tayong panahon. We are running out of time. Kaya kinakailangan, inutusan na malapayin ang lahat ng mga pinagpala, magtapat na po tayo. Dahil ang ating Diyos ay matapat na Diyos. Gawin natin siyang partner. Amen. Amen. Sa mga katamtaman lang ang kinikita. Kung kayo po na ay magsimula doon sa 20% giving, yung iba ay nasa 30% na, 40%, dahil the more you give, the more you will be blessed. Habang tayo'y nagbibilang na ng taon, ang sabi ng Biblia, ang sabi ng mga awitin, ang sabi ng mga salita ng malapay noon, habang ikaw ay tumatagal na, the sweeter it goes, ang sabi. Talagang napakasarap maglingkod sa mahal na Panginoon. Napakasarap magbigay. Napakasarap sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya manumbalik na tayong lahat. Narito po ang ating beloved Elder Saldi de Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkaloob ng tayo po ay pagpalain at basbasan niya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to the Lord.